Ako po ay ipe-persecute pagdating ng araw dito sa akin pagtulong. So be it. Wala akong problema yan. At least nagkaroon ako ng kasaysayan ng aking buhay. Ang kasaysayan na iuukit sa puso ng mamamayang Pilipino na tatulungan natin ngayong epidemya. What's up mga guys? Magandang gabi. Umaga man o tanghali. Sa ang sulok ka man naroon sa mundong ibabaw na ito. At andito ulit tayo mga guys. Habang nagbabasa ako ng mga comment ninyo. Masalimuot at matalinghaga ang pagkakasulat ng Pangulong Marcos sa kanyang testamento. Pinaghalo niya ang mga biblical characters, mga pangalan ng totoong tao sa ating paligid at ilang mga fictional characters. Pero isa lang ang nanaig na katotohanan na nakita ko. Ang paggamit niya ng katagang espiritual. At narito, sa espiritual ang pinagtaguan niya ng katotohanan na hindi pwedeng maagaw ng sino man, kundi yun lamang tunay na tagapagmana ng katotohanan. Yun, napaganda mga kaibigan. At suportado ito ng patotoo ng Biblia na ang katotohanan ay nasa Espiritu. At siyempre, ang Espiritu ng Testamento ay patungkol lamang sa iisang tao. Ayun, mga kaibigan, iisang tao talaga ang binigyan ng kumbaga pinagbigyan ng buong buo soul, sabi nga kasi nga inabolis lahat yung mga sinasabi, may nagsasabi pa na nandyan naman yung mga anak, asawa, bakit hindi sila sila ang pinagbigyan ng kayamanan. Eh, alam nyo naman po na hinahabol ang yaman ni Pangulong Marcos, yung sinasabi nilang ill-gotten wealth ay gusto nilang kunin sa kanya, mga kaibigan. Yung mga oligarko na yan. Kaya matalino si Pangulong Marcos kasi alam niya na yung direktang pamilya niya ang kanilang hahabulin. At sa pamamagitan ni Spiritual Wonder Boy, sa kanya ipinatago ang kanyang kayamanan. Yun na nga, sa kanya ipinamana. At suportado ito ng patotoo ng Biblia na ang katotohanan ay nasa Espiritu. At siyempre, ang Espiritu ay testamento at patungkol lamang sa isang tao, hindi pwedeng marami dahil ang tagapagmana ay isang tao lamang. Ayun, talagang isang tao lang para hindi yun talaga ginawang isang tao lang. Talagang matalino si Pangulong Marcos. Ang kanyang mahal na anak na tagapagmana. Ayun naman mga kaibigan. Mahal na anak na tagapagmana. At yun ang hindi nyo pa alam kung sino yung mahal niyang anak na yon. Yung iba, alam na. Yung iba, yung mga nagbubulag-bulagan ay hindi pa alam. Isa sa mga pangalang fictional ay ang pangalang Anthony Santiago Martin. Sa pangalang ito ay maraming nahulog dahil sa akala nila ito ay
literal na tao. Ayan mga kaibigan, maraming ang talagang ipinangalan mismo. Siguro yung mga magulang nila ipinangalan yung anak nila sa Anthony Santiago Martin. Kasi nga may mga pangalan talaga na Anthony, may pangalan na Anthony Santiago Martin, at yun na, naghahabol na kung ano-anong dokumento na ang pinapakita niya, mga kaibigan. Pero wala rin nangyari. Ayun. Hindi nila alam na ito ay kathang isip lamang. Ayun, mga kaibigan. At hindi ito ang pangalan ng anak ni Apo Ferdinand. Hindi nila alam na ang buong katauhan ng anak ng anak niyang tagapagmana ay nakatago sa tawag na spiritual wonder boy. Iyon na mga kaibigan. Kaya oh, saan nakalagay doon eh? Spiritual wonder boy. Yeah. Dito ay walang kawala ang katotohanan na iisang tao lang ang tinutukoy, at ang tinutukoy ay yung mismong anak niya. Ayun, anak niya mga kaibigan. Pansinin ninyo na yung salitang spiritual ay ginamit din ng Pangulo, at ito rin ay ipinamana niya sa kanyang anak. Kaya iisa lang ang diwa nung anak, nung ama at anak. Ayun mga kaibigan. Kung ano ang buhay at kaisipan ng ama na isinulat niya sa testamento ay yun din ang magiging buhay at kaisipan ng anak, dahil iisa lang ang testamento ng kanilang buhay. Ayun mga kaibigan. Talagang kumbaga yun na nga, may pagkakahuwig ang mga nangyayari sa kanila, at parehas silang makatao. Parehas silang makamahirap. Ayun, talagang ang kanilang iniisip lagi ay kapakanan ng mga mahihirap, mga kaibigan. Kumbaga, very... Itong si FLM ay bukod tangi ang kanyang pagkatao, mga kaibigan. Alam niyo kung bakit? Nitong ang panahon ng pandemya na biro mo, kahit halos iwanan na siya ng kanyang asawa, matupad lang ang spiritual na pamana sa kanya na tumulong sa mga mahihirap, mga kaibigan. Pero sabi naman ng asawa niya, at sinabi rin ni Idol, na after 3 days hindi rin siya matiis, kasi hindi naman masama para sa tao ang ginagawa ng kanyang asawa. Ang ayaw lang nung asawa niya na siyempre yung yaman nila, yung pera nila ay pinamimigay na lang. Ngayon naman mga kaibigan, saan ka makakita nun na ipinamimigay na lang nila, ipinamimigay niya ang kanyang kayamanan sa mga tao, mga kaibigan, at itinutulong niya. Meron ka bang nakitang politikong gumawa nun, mga kaibigan? At hindi pa siya politiko, ha? Pero sana nga mas mabuting siya na ang magiging presidente natin balang araw, mga kaibigan. Mas maganda pa, kasi napakaganda ang kanyang kalooban. Walang katulad ang kanyang kalooban, mga kaibigan. Kaya ipagpatuloy natin. At kaya naman, kapansin-pansin ang pagtupad ni Francis Leo Marcos. Ayan. Sa mga nakasulat sa testamento, ayan, kapansin-pansin, tinutupad niya. Yun na nga, sinabi ni Pem sa kanyang huling habilin na mararanasan niya ang mga panlalait at pagdurusa
Yun na nga, nagdurusa na siya doon sa pitan ngayon, mga kaibigan. Dahil sa mga panlalait at mga pangalipusta at ginawan siya ng kaso, mga kaibigan. Ayan. Kumbaga, ang kanyang alam ni Pem ang mangyayari sa itinakda. Kasi mga ma-spiritual nga. Kumbaga, may vision sila, mga kaibigan. Tingnan mo naman ang sulat ni Idol. Kumbaga, ang hindi natin alam na ang anting-anting ni Pem ay nasa kanya rin o ginagabayan siya o kaya tinutulungan siya sa pamamagitan ng espiritu. Ngayon, hindi natin alam. Tutuparin niya ang bawat salita, diwa, hanggang matupad at kumpletong maganap niya ang testamento ng Ama. Na testamento din niya dahil iisa lang ang kanilang buhay na isinasaad sa testamento. O yun, mga kaibigan. Kumbaga, yun na nga. Sinabi ni Pem na magkakapatid sila sa ibang daigdig. Si Rizal, si Pem at saka si Spiritual Wonder Boy. Yan, mga kaibigan. Ito ang ibig sabihin ng spiritual. Isang espiritu o diwa ng Ama at ng Anak. Kaya walang sino man ang pwedeng sumingit sa testamento. O yun, mga kaibigan. Kaya siya lang talaga ang nag-iisang tagapagmana, mga kaibigan. Para mabawi o ma-retrieve lahat ng kayamanan ng Pangulong Marcos na nakatago sa iba't ibang panig ng mundo, ay kailangan ito, kailangan. Ewan ko kung sang-ayon kayo dito. Kailangan maging presidente din ang tagapagmana upang madali siyang makakilos dahil siya ay nasa kapangyarihan. Ayan, tama po yan, mga kaibigan. Kailangan na maging presidente ang tagapagmana. Kasi nga po, nakalagay doon sa testamento na yung lagda ng presidente ng Pilipinas, iyon. Kung sinong lalagda nun, eh siyempre, siya rin na tagapagmana. Yun. Yun ang aking pagkaalam. Kailangan lumagda ang presidente ng Pilipinas na siya mismo ang tagapagmana at tagapagpatupad ng testamento na yun. Kaya, yun mga kaibigan. Hindi ito magagawa. Hindi raw ito magagawa ni BBM dahil hindi siya ang nakalagay sa testamento kahit pa maging pangulo siya. Ngayon, yun ang maaari nga kasi medyo parang marami tuloy ang nadidismaya kay BBM, mga kaibigan. Dahil nga parang kulang siya sa pagpupursige at parang kulang siya sa tapang, mga kaibigan. Kaya iba ang tapang ni FLM. Ito ay base lang sa ating bubuhit at sariling opinyon. Kapag si FLM ay naging pangulo, magkakaroon na siya ng responsibilidad, personalidad para bawiin lahat ang pagmamay-ari ng Pangulong Marcos na nakakalat sa maraming mga bangko sa buong mundo. Ayan, ang dami nga pong mga account na sinasabi sa testamento, mga kaibigan. Makita mo yung mga sinasabi ni Imelda, yung 3,500 na dokumento.
yung isang dokumento lang doon, mga kaibigan, sa isang bangko, ang nakalagay doon ay magkano ba yun? 900 billion dollar. Biro mo yun? 900 billion dolyar. Samantalang magkano ang utang natin na ngayon? Yung isang account lang yun eh, pambayad na. Pwede nang pambayad sa utang natin, mga kaibigan. Kaya yun ang kailangan. At ito ay ilalagak sa mga bangko na itatatag ni Francis Leo Marcos, na isang katotohanan na nakasulat din sa testamento na gustong ipagawa sa kanya ng kanyang sariling ama. Ngayon, mga kaibigan, siguro marami na, siguradong marami na namang magugulat dito, na sabi ng mga basher dito ay mga buwang, sasabihin na naman sa atin nito. Makikita ninyo kung yung tagapagmana lamang ang makatutupad sa lahat ng nakasulat sa testamento. O, tama naman, yung tagapagmana lang talaga. Kaya nga nakalagay doon ay kailangan lagdaan ng presidente ng Pilipinas pag ipinatupad yung testamentong yun. Ito ang ibig sabihin ng iisa lang ang espiritu ng ama at ng anak na nakapaloob sa testamento. Meron bang ibang tao na pwedeng sumingit? Wala. Kahit na yung ibang anak ng Pangulong Marcos ay walang karapatan, mga kaibigan. Dahil nga inabolis niya lahat. Inabolis niya lahat yun, mga kaibigan. Ang testamento ay relasyon lamang ng Pangulong Marcos at ni Spiritual Wonder Boy sa katauhan ni FLM Francis Leo Marcos. Ayun naman, mga kaibigan. At nasa inyo na yan. Ito ay ating sumasang-ayon sa magandang mensahe ni Rogelio Ancheta. Ayun, mga kaibigan. Galing yan kay Rogelio Ancheta. At na kumbaga ay sumasang-ayon tayo dito sa kanyang mensahe, na ang Spiritual Wonder Boy sa pamamagitan ni FLM, mga kaibigan. Kaya marami pa rin ang mga hindi maniwala na si FLM nga ang Spiritual Wonder Boy, at pilit nilang sinasabi na siya ay si Norman Mangusin. Pero sabi ko nga, meron nga tayong vlog na paano itinago ni Norman Mangusin si FLM. Dahil sa katalinuhan ni Ferdinand Marcos para hindi siya pag-initan nung bata pa siya, siyempre hinahanap lahat ang mga Marcos noon. Kaya itinago siya sa pangalang Norman Mangusin. Pero ang kanyang tunay na birth certificate ay Francis Leo Marcos. Ayun, mga kaibigan. Di natin alam kung may peke siyang Norman Mangusin na birth certificate. Yun ang hindi ko alam. Ang alam ko lang ay may birth certificate siya na Francis Leo Marcos. Ayan, mga kaibigan. Kaya siguro naman mayroon na naman tayong mapupulot na aral dito sa ating sinabi mula sa ating bubuit. Ayan. Yan ay ating pangsariling haka-haka. Nasa inyo na yan kung maniniwala kayo, mga kaibigan.
Kaya hanggang sa muli, ang taga-suporta ni Idol FLM, Roman Carino LTV, magbabalik.